Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikirang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Help! I am so stressed. Meron po kasi akong tita na balikbayan at magsistay po siya dito sa amin hanggang end of May. Okay lang naman yun, wala namang problema kasi love naman namin si tita na kapatid ni mama. Ang problema ko po kay tita, 65 years old na po siya. Ang iiksi pa ng mga sinusuot na mga damit. Nakakainis at nakakahiya. Ako nga po, hindi ako nagsusuot ng mga maiiksing mga damit. Ang problema ko pa, gumagaya si mama. Ano po ba dapat kong gawin? Kailangan ko po bang sabihan? Kasi sa totoo lang, medyo matagal-tagal pa ang May 30 para tiisin ko ang eksenang ito. Thank you, kumikinang natambalan. God bless. Ayan. Ay, halos 2 buwan. Oo, more than. Pero ano bang problema nun? Siguro, hindi ko rin alam. Wala ako pa. Para sa akin, wala akong problema sa ganun. Kasi, kanya-kanya naman tayo ng trip. Siguro nagkakaroon lang ng problema. Baka may mga hindi lang siya nakwento. Like baka, sinisiraan yung pamilya ninyo sa barangay ninyo? Paano ba? Ano bang pinuputok ng butsi mo? Correct, Bakit ka galit-galit? Siguro, ako naiisip ko dyan, Jex, baka kasi ang iksi-iksi ng suot ni tita, tapos para siyang na-hazing, di ba? Ubi-ubi yung puwet, di ba? Baka ganon. Pwede, di ba? Baka, hindi ko sure. Nasa 60s pa lang, di ba? 65, So, carry pa yan, marami pang mga mga mas matanda pa nga dyan na mas maiksi yung suot. So yun siguro, kung minsan depende din, may binabagayan din pag iksi ng suot. Baka ganon. Kasi diba, totoo naman din, kung halimbawa bagay sa kanya, looks good on her, hindi ka nagrereklamo. Kaya lang parang feeling mo, it doesn't look good on her. Ganito lang yan. Ikaw ba yung may-ari ng katawan? Ikaw ba yung may-ari ng mga damit? At saka teka lang, hindi ba't may pasalubong din siya sa'yo? Tiisin mo na. Alam mo, nakikita ko na yung problema niya talaga kasi gumagaya yung nanay niya. Correct. Ang isa pa talaga dyang eksena, yung gumagaya yung nanay. Alam mo, sa totoo lang, dun sa part na gumagaya yung nanay mo, for all you know, hindi lang talaga si nanay nabigyan ng chance na pumorma ng gusto niyang porma. Bakit? 'Di ba? Hindi po lahat ng nanay ay may sariling pera para pumili ng mga damit na gusto nilang suotin. Tama. Hindi po lahat ng nanay ay binibigyan din ng budget ng kanilang mga mister para pasuotin ang gusto nilang suotin. At hindi talaga lahat ng nanay ay may budget at all. Correct. 'Di ba? Parang mas unahin pa nila na bumili ng mga gamit pang school o kaya magbayad ng kuryente o kaya magdagdag sa eksena ng pag-increase ng gasolina versus pagsuot ng mga gusto nila. For all you know, may ganun si nanay. Tapos ito, baka may nagbibigay sa kanya o kaya may nagsha-shopping para sa kanya. Kaya ganun. At saka gumagaya hindi siya. natin alam kasi magkapatid yan Malay natin nung mga kabataan nila. True. Lagi silang ganon. Super Twinning. twin Correct. sila.
Di ba may ganon? Nakakalimutan lang din natin na mga kabisyo, pagka meron po tayong mga nanay or tatay, nakakalimutan natin na itong nanay at tatay po natin ay may sarili-sarili din pong Correct. buhay. Hindi lang po kayo ang buhay nila. Oo. So meron din po silang sariling buhay na gusto nilang intindihin. So Oo. kung sariling buhay would mean may mga sarili silang fashion statement, may mga sarili din silang mga problema, Oo. sarili nilang ways para mag-grow. 'Di ba yung mga ganon? Huwag natin Correct. kakalimutan yun. Baka gusto naman talaga ni Mudra in the first place. Oo. 'Di ba? Di ko nakikita na parang ang problema gumagaya si mama tas hindi naman masaya si mama. Hindi Oo. Parang gumagaya si mama. Lagi natin tatandaan, imitation is the sincerest form of flattery. Ayan. Kapag ka ang isang tao ginagaya ka, ibig sabihin kagaya-gaya ka. Tama. Dapat ma-flatter ka kasi grabe, ang ganda naman. Hindi ako influencer Oo. pero na-influence ko siya. Tingin ko talaga yung tita mo tsaka yung mama mo sanggang dikit talaga to eh. Baka. Kasi unang-una sa inyo titira, di ba? Tama. Siguro baka, Diba? sister, mag-zumba Correct! tayo. Diba? Ganun talaga. Hindi, tsaka alam mo, sa totoo lang, meron talagang mga taong late bloomer Yes, oo. pagdating sa mga pormahan. Oo. At hindi natin alam ang kwento ng bawat isa eh. Bakit sila late bloomer pagdating sa pormahan? Babalik na naman tayo sa may mga sugat yan ng kabataan Oo, na yan. gustuhin man nila yung mga pormahan ganun. Correct. Hindi sila pinapayagan Oo. or wala silang pambili. Ayan, nakalimutan nila yung part ng sarili nila. Ipinark muna nila Oo. kasi ang daming dapat Correct. asukasuin, yung At kasama pamilya. ka dun ha. Oo. Kasama ka dun sa mga inaasikaso. Ayan. 'Di ba? Tapos ano ba naman yung problema dun sa Oo. maiksi ang mga suot or masisikip ang mga Oo. suot? Hayaan mo na. Malay Kaligayahan natin, nila yan eh. Yung tita mo dati hindi niya magawa yun nung bata-bata siya kasi nakafocus siya na magtrabaho, True. kumayod. Correct, na nasa Ngayon ibang lang bansa. sila, oo. Ngayon lang siya, di namin alam, kami na ay nag-overthink na lang as a storyteller and as a scriptwriter ng buhay ng may buhay, di ba? Na-imagine natin, what if ngayon lang umuwi yan? Yes. All her Oo. life, di ba? Ngayon na nila pinakawalan Correct. yung ano, yung inner, inner pok-pok. Charas. yun yung parang mas appropriate na term. Charas. Yung inner fashionista. Yan, di ba? oo. May Inner mga ganyan eh. pok-pok. Parang sinasabi kung kailan pa tumanda. Tumanda. Saka pa to na ganyan. Nagmumurang kamatis, di ba? Yung mga Imagine ganon. mo na suppress nila yung ganyang feeling True. nung kabataan kasi walang resources. Correct. Hindi nila magawa nung nagkaedad na sila. Saka lang nila na ilalabas. Tama. Oo. Alam mo, it's who they are eh. Hindi natin yun tatanggalin sa kanila. Oo. Talagang tama si Jeg sa sinabi niya na suppress siya eh. Oo. Pinigilan muna nila, pinark muna nila yung Yan. pagiging fashionista nila in order to provide a better life for their families, ganyan. So ano ba naman yung 2 buwan? Tama. Kumpara sa ilang dekada. Di ba Ayan. na pag-aalaga sa'yo, ilang dekada, hindi tayo nagbabalik ng Oo. Hindi natin binabalikan yan. Sinasabi lang natin yung hindi nila sasabihin sa'yo. Hindi nila isusumbat sa'yo na, Oo. bakit ako, ibinigay ko yung buhay ko. Hindi, kasi gagawin talaga nila yun Tama. kasi mahal ka nila eh. Oo. Di ba? Pagbigyan mo din, siguro, pwedeng mag-worry ka kung halimbawa yung tita mo, yun yung tipong ang iksi-iksi ng suot, 65 years old, tapos yung tumatay sa labas ng bahay niyo, Correct. may hawak na lollipop. Yan, ganyan. Tapos tuwing may lalaking dadaan, uupuan, di ba? Tapos, isusubo yung lollipop. Correct. 'Di ba yung mga ganun, or yun nga nag-uuwi na ng lalaki, 'di ba? Oo. Yung mga ganun, pero hindi eh, kumpurmahan rin lang. Oo. Ganun, hindi. Eto lang ha, hindi naman namin alam kung anong forma mo. Hindi nga nila pinapakailamanan yung kung ano man yung forma mo Oo. na hindi din nila trip para sa'yo. Ayan. 'Di ba? Kasi ganyan ka eh. It's an Oo. expression of your fashion sense, 'di ba? Mahirap yun ipilit sa isang tao kung hindi ka naman talaga Oo. ganun. Parang halimbawa kapag pinapasuot ko ng mga makikinang, makikintab, malalaking design yung anak ko na babae ha. Hindi niya talaga tatanggapin. Kasi ang iniisip niya and for a while, nagtatampo ko dun eh. Sabi ko, kasi pag bumibili ako ng damit, ang iniisip ko minsan, okay lang yan, mamanahin to ng anak ko, Oo. di ba? And then I realized na, hindi siya yun eh. Hindi ko pwedeng ipilit sa kanya yung malalaking ribbon at malalaking mga bulaklak. Kung siya, ang gusto niya, kulay black lang, parang tatay niya, di ba? Ganun yun. So, kanya-kanya tayo ng expression ng fashion. Tsaka hindi natin alam, baka yung tita mo,
nagsusuot na maiksi kasi sa pinanggalingan niyang lugar, mainit. Correct. Diba? Diba? Mas At actually, dito mainit din. Oo. Komportable din naman talaga yan. Ayan, oo. Or di naman kaya, ito din ang isang underlying na problema dyan. Pasensya ka na, ha? Obviously, kampi kami sa tita mong maiksi ang suot. At sa nanay mo na gusto rin magsuot na maiksi. Ang hindi mo alam, baka yun na lang ang mga natitira niya ring damit. Yan. Pwede din, di ba? I Oo. mean, that's another angle na yan na lang yung natitira niyang damit. Tapos wala na siyang extrang budget para bumili pa ng mga extra kasi mas gusto niya umuwi ng Pilipinas or bilhan kayo ng pasalubong. Oo. 'Di ba yung mga ganun? So nagtitiis lang din siya sa Ayan. ganun, 'di ba? Saka magkaiba yung kultura na pag kung yung tita mo tumagal na doon, iba na yung kultura. Hindi niya nga sinabi kung saan bansa galing eh. Oo. For all you know, wala lang. Yung mga taong ganyan, hindi yung parang pinag-uusapan. Sanay na sanay sila sa mga ganon. Oo. So Diba? kung masaya yung nanay mo, suportahan mo na lang. Pero yun nga, pag nakita mo naman na hindi na doon pumupunta na nilalakunan na Ayan, yung sarili nila. Eh doon, balikan mo kami, tas kami na bahala na Ayan. bodja ka naman yung, yung tita mo tsaka yung mama mo. Oo. Pero sa ngayon, sa tingin ko, dapat super support lang Ayan. muna tayo. Oo. Supportahan na lang kasi masaya sila dyan eh. Ramdam ko masaya sila dyan. Oo, tsaka syempre sa edad na 65, pagbigyan mo na. Correct. 'Di ba? Diba? Huwag mo papipigilan yan. Tama. Pauwi na yan eh. True. Uy, lahat ng 65 kinabahan. Sabi nila, hoy, bata pa ako, Diego! Ayoko pang umuwi kay God. Pero para sa akin pagbigyan. Oo. 'Di ba? Yan na yung trip nila. Saka okay lang 'yun. Oo. Ang alam mo, naturally kasi selfish tayo eh. Alam mo, hindi mo naman iniisip yung kapakanan nila eh. Yes, totoo. Ang totoo dito, ang iniisip mo yung kapakanan mo. Ayan, anong Diba? sasabihin ng ibang Ano, tao correct, sa'yo? nahihiya ako. Oo. Sabihin nila, hindi ko man lang makontrol, ganyan. O kaya, bakit pinabayaan ko naman na yung mga matatanda, Oo. ganon. So ultimately, tungkol ito sa'yo. Oo. 'Di ba? Oh, kaya sinasabi ko na pagbigyan mo naman kasi ikaw, pinagbigyan ka rin naman ng nanay mo Correct. sa mahabang panahon. True. So ito, pagbigyan na lang, tsaka gaano ulitin namin, gaano ba naman yung 2 buwan? Oo. Hindi mo naman siguro ikababaliw yung 2 buwan. 'Di ba? Tsaka alam mo, masasanay ka na lang din. 'Di ba minsan ganon? Yung Oo. parang naiinis tayo sa isang bagay o kaya sa isang tao, pero dahil lagi nating kasama, Oo. eventually parang na we get accustomed to the presence. Correct. Oo. Masasanay ka din. Or it could be, halimbawa, magkaiba talaga kayo ng fashion statement. May ganun talaga. Halimbawa, ikaw na, hindi ko naman sinasabi na ganito, na baka medyo manang ka, Baggy. Baggy yung mga conservative suot. ka. Mga maluluwag na mahahaba. Oo, tapos Oo. biglang dumating yung tita mo na maiksi yung suot na parang para sa'yo, parang hindi dapat ganyan. Oo, ganyan. Pero nagbago na rin po yung mundo eh. Oo. Wala nang mga sinasabing ito lang ang mga pwedeng suotin ng ganitong edad. Correct. Oo. Umabot na po tayo sa mundo ng TikTok. Umabot na po tayo sa Tama. mundo ng AI. Correct. Diba? So, gano ba naman fashion sense lang para ikainit ng ulo mo? Relax. Tama. Matakot ka kung magtupis yung tita Correct! sa nanay mo. Habang bumibili ng suka, di ba? Kasama mo ni Bantambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!